got some haters talking, they been getting root canals. They wanna go to war, I chew them up just like my fingernails. Hi mga Mr. Welcome back again sa YouTube channel. So for today's video, panibagong tutorial vlog na naman tayo sa Capcut. At napakadali lang nito kasi meron lang tayong gagamiting template para dito. At sa mga bago pa lang dito sa aking channel, make sure na mag-subscribe kayo. I-hit nyo na rin ang notification bell sa baba para lagi kayong updated sa ating mga latest tutorials and entertainment videos. As further ado, let's get started. Roll VCR! So yan na mga boss, nandito nga tayo sa ating phone. So all you have to do is punta lang tayo sa ating Capcut. Ayan. So sa ating Capcut mga Mr. L is meron dito tayong 4. So pupunta lang tayo dito sa ating template. So sa mga wala pa ng ganitong template or ganitong features ni Capcut, make sure na update nyo yung Capcut sa ating Play Store. And mga boss, pagdating dito mga boss is meron tayong makikitang mga template nito na free template. So ang gagamitin natin is yung kanina. So all you have to do is punta tayo dito sa search template. Tapos ang search natin is 40 cal. Okay, 40 tapos cal. Ayan. So yan lang search natin tapos click search. Okay. So, yan. Ang gagamitin natin mga boss is itong nasa una, yung parang clone ito. So, marami naman vertical dito na pwede natin magamit, pero ito yung the best. Ito. I got some haters talking, they been getting root. All you have to do mga boss is pindutin natin yung use template. Ayan. Ayan. So, ang kagandahan lang dito talaga mga boss, automatically si Capcut nang bahala mag-edit ng ating mga pictures. Maghahanap lang tayo ng mga photos natin dito na gusto natin ipa-edit kay Capcut, okay? So mag-example tayo mga boss. So ayan mga boss, 3. So dapat mga boss is 3 pictures ang kailangan natin for this tutorial, okay? So i-preview lang natin. Click natin itong nasa gilid, preview. At hintayin natin mag-loading siya ng 100%. So ito na mga boss, na tapos na natin yung ating so i-check lang natin. So ito na yung nagawa natin mga boss. Haters talking, they been getting root canals. They wanna go to war, I chew them up just like my fingernails. Yun, so ganun lang kadali mga boss. Tapos pagkatapos yan mga boss, export na natin yung ating nagawang video. Export natin. Then dito mga boss is pipiliin natin mga boss para wala siyang watermarks ni Capcut. Ang pipiliin lang natin is export without watermarks. Ayan. So hintayin na natin ma-export mga boss at pwede na natin siya ma-upload sa ating TikTok. At ipi-play ulit natin siya mga boss. I got some haters talking, they been getting root canals. They wanna go to war, I chew them up just like my fingernails. I roll my shadows, fuck the jail, I can't afford to flip, but if I do, they know I get it poppin' like. So yan mga Mr. L, nakita naman sa ating nagawang video. So napakadali lang, automatic si Capcut na natin. Hindi na tayo papahirapan mag-edit, no? So yun, share ko lang naman yun sa inyo. Kung next time gagawa tayo ng editing tutorial naman para sa mga gustong gumawa ng ganung video. Okay, so I hope na nag-enjoy kayo dito sa aking channel and make sure na mag-subscribe kayo. I-hit nyo na rin ang notification bell sa baba para lagi kayo updated sa ating mga latest tutorials. Okay, so ako muli si Mr. L. Thank you for watching. Bye!